And of course, from Municipal Assessor's Office headed by Engineer Jean Baculpo. And of course, salamat po dahil no, kag Engineer Palmones. No, kabalo ka anong kapasalamat mi. Basta kay daghang salamat. Yes, of course, ang ato pong pagpasalamat no from Municipal Environment and Natural Resources Office and by Engineer Jeffrey Luxong na alang sa itong aftercare program kalong adlaw. Ayun. Paliho ko sa mga tao no, hinay-hinay taglang ka pagsilob para maigo ang tanan, isa lang kalinya. Wala hinay-hinay po kaginod ang andas sa atong mahal na Birhen. Viva Mama Maria! Viva Mama Maria! Viva Mama Maria! Atong palakpakan na igsoon ang pagabot sa atong mahal na patron. And of course, salamat po dahil sa itong engineering na alang sa pagsiyak ng sound system and to GSO alang sa itong physical arrangement and of course, Municipal Agriculture's Office naghanda yung salamat. From the Bureau of Fire Protection and Philippine National Police, naghanda yung salamat sa itong mga force multipliers from the barangay nasa barangay Baluarte, naghanda yung salamat. May mga po po, isa sa itong pag-ampo sa itong ang sakay-sakay ang kahilo, no? Kahamsay sa itong kadagatan sa paliw po ang atong mga basura ilabay lang sa husto nga mga labayanan. At taras ng kamay para duha kalinya kaya medyo piot ang atong andas no, diha sa may approaching sa pagsada. Ayan, ipaniko lang kamay ang andas, ayan ay tatiwas kung sino. Okay, hinahingay lang eh. Kaya basing malisig ninyo, naghawid, mabuntag sumako ang andas. Pati ganyan sa abot. Sunplus. Palihog ko, isa lang kalinya ang pagsilaw. Again, pasuko si Mama Mary sa mga tao na dilig mamina. Iwan si Mama Mary, isa lang kalinya. Sa tanan ng gusto mo sila pagkitangtang sa kaloob payong, maghatag ng dagong respeto diha sa itong mahal na Birhen. Okay na ng mga medyo nakaupaw na sigit kalo, kasi tayo magbilang mo, mutubo na balik ang pito. Okay, palihog ng silong, isa-isa lang ha. Isa lang yun kalinya, isa kalinya. Isa, 1, 1, isa. Palihog ko sa kalo, sa gusto mo silong, pagkatang palihog. Sa inyo sa kalo. Palihog ko sa mga chapel leaders, no, stand by lang sa inyong mga patron.